Magandang araw mga kaibigan Ito, may panibagong manifesto ng mga PMAers Generals Laban kay Tambaluslus Kasi yung naunang manifesto uh, Apurahan ang pagpermanon Maraming hindi nakaperma <laughs> Nagre-reklamo yung karamihan So, isang araw lang Halos 200 na PMEers, generals nagperma noon. Lumabas ang ka Eric at Dok Badoy. Eh, yung hindi nakapirma. Nako, ayaw magpa talo. Ito. Bagong manifesto ng PMA Class 1987. Yan po yung class ni PNP Chief General Eliasar pumerma sila ng bagong manifesto na kinukundina yung ginawa ni Tambalos Los sa dalawang mamamahayag, dalawang ano, na it so happened na itong si Doc Badoy is a member of PMA Class 87. <laughs> Mista nila yan kasi ang mga wives considered member of the class. Ang husband ni Doc Badoy is a member of PMA Class 1987. Yun ang mga magmimista Nako, baka marami pang susunod na manifesto. Uh, umpisa lang ito ng mga manifesto ng mga magigiting na generals ng Philippine Military Academy. Humanda ka, uh, Mr. Tambaluslos. Okay, so panoorin natin uh, itong uh, tungkol sa kanilang manifesto. Subalit ilang oras pa lamang ang nakakalipas may bagong manifesto ang lumabas, at ito ay sa batch 1987 o Class of Hinirang Foundation. At pinirmahan ito ng 72 opisyal ng batch na yon. Ayon nga sa ulat na ito ay, 72 PMA Hinirang Class of 87 members ang nakikiisa kay SMNI Anchors Jeffrey Ka Eric, Celes at Dr. Lorraine Bedoy, na nakakulong ng pitong araw sa House of Representatives. Ang kanilang determinadong manifesto ay nagtataguyod ng kalayaan sa pagsasalita at itinataguyod ang integridad, transparency, at pananagutan para sa Diyos, bansa at tao. At narito ang buong nilalaman ng nasabing manifesto. Manifesto of Support for Dr. Lorraine Bedoy-Partosa and Jeffrey Kaerik-Celes. We, the members of PMA Hinirang Class of 1987, together with our spouses, Respective families and friends express our unequivocal support to our very own Mista, Dr. Lorraine bedoy Partoza and Jeffrey K. Eric Seles, who are now on hunger strike after being detained indefinitely at the House of Representatives for their exercise of the right to preserve the integrity of their sources pursuant to the provisions of the Sotolo. On December 5, 2023, Dr. Bedoy and Celas were asked to attend as resource persons to a House of Representatives committee hearing regarding the SMNI franchise. During the meeting, they were asked to reveal their source of information regarding the alleged spending of 1.4 billion pesos or 1.8 billion pesos by the Speaker of the House for Travel, the two refused to answer citing the SOTOLO. For exercising their rights as embodied in the Bill of Rights of the Constitution of the Republic of the Philippines as citizens, the two were cited for contempt and are now on their sixth day of detention at the H.O.R. Dr. Lorraine Bedoy and Jeffrey Kaerik Celes are staunch anti-communist advocates, the former being a former spokeswoman of the NTF-ELCAC, while the latter was a former top cadre of the CPP and now working to unmask the duplicitous nature of the CPP-NPANDF. Integrity, transparency, and accountability are essential facets of our democratic system, of our government and the Filipino people must demand and fight for these. Integrity, transparency, and accountability are essential facets of our democratic system, of our government and the Filipino people must demand and fight for these. We also call on the media, journalist group, human rights group, Gabriela or Women's Group and other advocates of freedom to stand up and speak out. Why are they silent on this? Asan Sila now, this is a fight for the freedom of speech and of the press, a precious privilege that no country can forego. We, as citizens and members of PMA Hinirang 87, Appeal to the statesmanship and patriotism of our leaders in of the House of Representatives to release Dr. Lorraine Bedoy-Partoza and Jeffrika Eric Celis. To our leaders, we ask for your integrity, transparency and accountability for God, country and people. This we ask in the spirit of Christmas and peace. To God be the glory. At nakalagay nga ang lahat ng pangalang ito ng klas hinirang, ang tanong kaya ba ipatawag ni Martin Romualdez ang 72 na sundalo na ito? na nagtanong din kung totoo ba na 1.8 billion pesos ang gastos ng Speaker of the House sa kanyang biyahe. Yan po, uh, speaking of pma ah, uh, ito, mayroong PMA graduate na naging vlogger, uh, si Pinoy Survivor. Isa rin siya sa galit dahil hindi siya nakaperma. Masyadong mabilis yung pag, uh, ano, uh, ito, I-share ko sa iyo ang iyang vlog. Binabatikos niya ang mga congressman, mga mga very arrogant, mga ano, basta. Uh, salamat, uh, Sir Dan, uh, Pinoy subscriber, uh, Pinoy survivor. Uh, ilagay ko ang link uh, ng Pinoy survivor sa description box ng video ito bakit click naman at uh, masuportahan natin itong mga vlogger na ganito uh, para hindi ako nag-iisa na General yan si Pinoy Survivor The General Problem yan ang tawag sa kanya <laughs> Salamat sa inyong panonood yung sa kanya lang is inaano niya labok ka then nag-react si ano si Congressman Ako na yun niya, very politely pa nga, eh, sabi na, ay uh, ano, Madam Badoy, I am sorry for what uh, happened to you today. Pero you do not have a monopoly of love of country. Yun, do, doon ako na, na, oops, anong ginagawa ni sir? Anong ginagawa ni sir? Mali naman yun. <laughs> Ba't mo, eh, I-write ni Dr. Abadoy na magsalita, na mag-statement. Nagmingi siya ng permiso sa kongreso na pwede ba magsalita. Sasabihin niya, kasi inaano siya eh, kinontemp siya eh. Kinontemp siya eh. Oh. na so, nasabing lying ka sa harap ng, sa harap ng TV, yung national TV, sasabihin sinungaling ka. Eh syempre, kung ikaw, piling mo hindi ka sinungaling at uh, you're just be misunderstood. Kaya ako, masasabihin, mumurahin ko pa Kongreso eh. Buti pa nga, tame na team si at si Doc Loren. Ako mumura yung mga mga hinayo pa kayo. Wala kayo sa lugar eh. Kasi people of the Philippines, ang Congress really abused their power. Kahit anong sabihin niyo eh, kahit Congress kahit mag-defend na mag-defend, you abuse your power. Simple, because kung hindi kayo mabuso, hindi nyo pinakawalan si Doc Lorraine at si Ka Eric. Pinaglaban nyo, hinintay nyo yung korte. Because you are very sure do sa ginawa ninyo na contempt sila. Eh, nadinig nyo lang yung nag ng ano, yung sa korte at nagpirmahan tong mga PMA-PMA na to. Aba, hindi biro yung nagpirmahan, panay general. No, nandun pa. Nandun, general, general problem. <laughs> Sama mo na si General Merchandise, General Upholstery, General Manager, no? <laughs> Panay, bota, uh, retired, hindi makapirma yung mga active, eh. Hindi makapirma. Yun ang nakakatakot doon. Pagka nakita na mga, mga active na yung mga upper class nila, na mga ina-idol nila, eh, nakapirma. Tapos sila lang hindi makapirma eh eh, kabahan kayo. Kaya kinabahan ang Congress eh. Kasi pag santo pupulutin, pagkahinayaan nyo, mag-snowball to, kaya boom, pinakawalan. Kasi yun yung demand, do sa manifesto, pakawalan nyo agad yan, masasara kayo. Why? Congress, your power emanates from the people. Ibig sabihin, the people can shut you down the people can discharge you, can terminate you at any point in time kung gustuin ng tao. Meron tayong processes, meron tayong legal processes, meron tayong constitution. Pag sinabi ng taong bayan, to hell with the constitution, pati yan papalitan namin. Kasi yung constitution na yan, ginagamit nyo para protectan yung sarili ninyo o para abusuhin, para kumita kayo, para balah balahurain ninyo. Binabastos nyo gago kayo. Wala na kaming tiwala sa inyo. Pag sinabi ng Pilipinas yan, goodbye Congress. You see, the people of the Philippines can shut down Congress. The people of the Philippines can fire every one of you. I'm not instigating. I am warning you as to what may happen. Yun yung problem ng Congress. Because in trying to save face do sa what may happen, lalo kayong na, na sa kumunoy lalo kayong mababaon sa kumunoy dahil sa kasyabihan ninyo at sa kaarogantehan ninyo dahil sa inyong abuso sa power na imbis na yung taong bayan protektahan ninyo eh inaabuso ninyo at ang issue ha hindi si Badoy hindi si Eric hindi yung SMNI ang issue mga taong bayan, ay yung pera na kung ilang taon na yan, eh, ang liquidation, accounting and liquidation, ay by certificate. Yung concurrent na resolution number 10, yun ang issue. nililis nyo pa yung topic eh, para yung taong bayan, ma, maano, ma, maloko ninyo. Eh, hindi eh, loko ang taong bayan. Kaya nga, delikado ang Congress. Delikado kayo. You better. Yung mga matitino dyan, yung mga inosente, you better start thinking how to how to terminate that resolution, rescind that resolution. Somebody na matino dyan should stand up, be recognized, and file a resolution terminating, abrogating, tama ba yun, mga term? Tapusin ang walang kabalbalan, walang, ang walang iya, na walang katorya na resolution number 10. At ang i-push forward ay ang accounting ng pera, ang liquidation ng pera, ang pag-audit pag, pag -audit dun sa pera, resibo item for item to the single centavo. Bigyan ka ng 50 million, 48 million, 10 million. You, 25 million. Senate, Congress, ang inyong gagawin na, na patakaran. Papatayin ninyo yung nakagawian na kung ilang taon na yan, kung 20, 30 taon na yan, na palakaran, na kalakaran, tigil nyo na. Kasi kung hindi nyo gagawin yan, you will be shut down by the people of the philippines through a revolutionary government and i'm warning you i'm i am for you guys para may kakilala dyan sa congress at saka sa, sa ano sa senate eh may mga kakilala rin ako kay papa so i'm warning you because ano kayo eh umabuso talaga kayo. And ngayon, ililis nyo pa. Babanatan nyo pa yung SMNI. No, sige, tanggalin nyo na yung franchise. Gusto nyo, summary hearing. Tanggalin nyo na yung franchise. But that will not save you the perception of the people. Akala nyo na kawala kayo? Mga ungas, ganun ng tao. Ganun yung nadidinig ko. Mga walang niya kayo? Kami nagbabayad ng taxes, kahit nga ako walang ka pera-pera sa biniba, may VAT naman, binambawasan din ako, nagbabayad ako ng taxes. Yung mga nagre-remit, nagbabayad sila ng ano, taxes, etc. Tapos, ang issue is yung pera ng taong bayan, ilang bilyon yan na hindi kayo hihingan ng resibo at magse-certify lang kayo sa COA na hindi kayo ma-question kasi meron kayong ginawang resolution number 10 at pagka-question kayo ng sino man, babawasan nyo, kakaltasan nyo, papahirapan niyo sa kanilang budget. Pera-pera to eh. Gusto nyong tanggalin kayo ng buo ng taong bayan? E, bahala kayo. Bala kayo sa buhay niyo Basta ako sinasabi ko lang, I am not a prophet. Praktikal lang ako na tao. Kaya have a foresight. Nakikita ko kung yung winiway ko ba. Da, delegado kayo. At baka madamay pa si BBM. Madadami si BBM. Mag-shutdown. Wala. Hindi makakatapos yung administration. Bak kasi yung taong bayan, pikampika eh. Saka nakakita, raparapan, harapan Ilang taon kayong ganyan. Kaya pala ginawa niyo kamag-anak incorporated. Tatakbo yung lalaki, yung asawa. Pagkatapos ng tatlong term, yung babae, yung misis. Pagkatapos ng isang term, babalik si lalaki, o hindi kaya magpo-full term yung babae, and then yung anak naman. Kamag-anak incorporated. Kaya pala ganon. So, so, ang aking pleading sa inyo, kung sino pa man ang natitira dyan sa Congress at sa Senate, mga pangalan na aking nirespeto need I enumerate your names? Pasukan sana kayo ang prayer ko, pasukan sana kayo ng konsensya ninyo. Pasukan sana kayo ng ng Holy Spirit at isipin ninyo. Mali naman talaga 'to eh. Mali naman 'to kasi yung all other government agencies pagka nag yung binig, tungkol sa pera-pera, may may pit ang ano, ang audit, may pit ang koa pero kayo, certification. Yung pag magbigay ka ng resibo eh, na, na kunyari, kumain ka, 5,000. Ano ito, 5,000 Jollibee? Ano ito? Yung pala, nangolekta ka lang ng mga, ng mga sa isang gabi. Kasi, kukwestiyonin yun. Eh, bakit, uh, panay, same date, isang araw, tapos 5,000, 3,000, 2,000, 1,000. Yung pala, kinuha mo na gano'n ganun. Papasa ba yun? yun eh.